Hello mga tol, kumusta? Welcome na naman dito sa ating channel, Simple Life with Ron, kung saan tuturo ko sa inyo mga tol ng simpleng bagay na makakatulong sa inyong pang-araw-araw na buhay. So ito, ito na mga tol, welcome naman dito sa ating channel. Bago tayo magsimula mga tol, kunting favor lang naman. Bisitahin niyo ang video section ng ating channel. Nag-upload tayo mga tol ng mga tutorial at uh, mga app at website na pwede nating pagkakitaan online. So, nagsisikap tayong makapag-upload araw-araw mga tol. So, ngayon mga tol, ang pag-usapan natin ay kung paano ba mag-download sa YouTube sa pinakamabilis na paraan. So, may nalaman akong mga paraan mga tol na napakadali at napakabilis gawin. Kaya ito yung isi-share ko sa inyo. Kaya kung interesado ka mga tol, panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo. So, ito na nga mga tol, minsan nahihirapan tayo mag-download ng video mula sa YouTube dahil yung ibang downloader hindi i-grant yung video, lalong-lalo na yung mga copyrighted videos na i-download mo from YouTube to your PC kasi yung iba re-reject nila yung request mo mag-download. So sa parang ito mga tol, napakadali lang at napakabilis ma-download ang mga videos na gusto mo i-download sa iyong laptop. Okay, so yan mga tol. So punta lang tayo halimbawa sa YouTube mga tol. At ito yung unang gagawin ninyo mga tol. So, ang first step lang dito mga tol, wala kayong reminders lang mga tol, wala na kayong i-install na app or software dito. So, ito tayo. So, punta tayo sa YouTube. So, ang gagawin lang natin dyan mga tol ay search yung video na gusto nating i-download. So, halimbawa mga tol, ang interest ko ngayon ay tungkol kay Soto or kay Soto update. So, maraming lalabas dyan mga tol. So, yan. So, search lang natin yung video na gusto nating i-download. Halimbawa, ito mga tol. So, halimbawa yan, yung i-download natin. Pagka punta mo sa video na gusto mong i-download mo ito, ang gagawin mo lang mga tol ay wala nang iba. Hindi mo na hindi mo na kailangan i-copy paste yung link ng video. Ang gagawin mo lang dito mga tol ay direct ka na dito sa URL bar sa taas dito, itong naka-highlights. So ang lalagay mo lang dito mga tol, punta lang ka lang dito sa URL mo at ituon mo yung cursor sa YouTube. So before mag.com mga tol, dapat andyan yung cursor mo. Then type mo lang PI. Yan lang kasimple mga tol. PI, type mo lang yung PI. So, first step mo tol, search mo yung video mo. Second step, i-type mo lang yung PI after sa YouTube na word sa URL ng video. So, ito na yung halimbawa mo tol. Mapapansin niyo dito, youtube.pi.com na ang nangyayari. So, gagawin lang natin dyan mga tol ay pipindutin lang natin yung enter key natin. Yan.
Ang mangyayari dito mo tol ay mariredirect kayo doon sa ah, download platform or website ng Y2Mate. So, automatic yan mga tol. Hindi mo na kailangang hanapin, i-search yung Y2Mate dahil pagka nilagay mo na yung PI after ng YouTube na word, automatic na siya. Mariredirect ka na dito. So, pagkarating mo dito mga tol, gagawin mo lang, pipili ka lang ng video or quality ng video dito. Pwedeng 720, 480, 360 or depende sa file size. Kung gusto mong medyo okay yung quality, ito yung 720. Yung gusto mong maliit lang ang file size niya, ito yung 144p na 5.2 MB lang. So, gagawin lang natin dito mga to, pipili ka lang dito. Ito yung step 3. Kung anong quality ng video yung gusto mong i-download, pipiliin natin dito ay 720. Pindutin lang natin itong convert button na katabi ng quality ng video na napili mo. Convert, ayan, maglo-load yan at magiging download na siya. So, mangyayari mga tol, ito na yung step 4 mga tol. So, download na natin ang video natin. Yan. So, mangyayari mga tol ay mariredirect na naman kayo sa itong kung saan mo isi-save yung video na na-download mo mga tol. So, sa ating mga tol dahil andyan na yan or dahil sports video yung na-download natin mga tol. May sports channel kasi tayo mga tol. So, punta tayo sa ating sports channel folder. Dito tayo mga tol. Simple sports updates page. Yan. At click lang natin kung save. At automatic mga tol, pagkatapos nun, magda-download lang siya. So yan. 4 easy steps na mag-download mula sa YouTube. Napakadali. Kung gano'n ka nang kailangan pang install, automatic na siya. So, kung nagustuhan mo yung video na ito mga tol, at i-like naman ang video na ito, mag-subscribe ka at pindutin ang notification bell para makikita sa mga susunod natin update. So, titignan natin ngayon na ito kung na-download nga ba talaga yung ating video. Baka sasabihin nyo, hindi naman na-download. So, nakikita nito ako na downloadin nyo. So, may madaling mga paraan para natin ito natin show picture and folder. Yan. At nandito na yung mga ito naka-highlights ito. Ito yung video na download. So, yan lang muna. Upload natin kayo natin. Maraming salamat. At bye-bye. God bless.